Good morning, IBilibers, and a Happy New Year to everybody. Welcome to our first episode for 2020. At syempre, kasama ko ang aking mga partners na mahilig sa pasabog na gimmick. Saan ang aking mga partners? Mga partners! Partners! Happy New Year, guys! Happy New Year! Wow! Dahil bagong taon ngayon, kasama natin ngayon ang mga fresh na mga kapuso stars. Tawagin na natin si Rain Adriano at si Ella Cristofani! Yay! Woohoo! Welcome! Dahil kumpleto na tayo, isa lang ang ibig sabihin niyan. It's... IBilib time! Alright, to start things off with a bang, magpapaputok tayo ng balloons! Oh! Ang bawat team may tig 20 o 20 na balloon. Each member ay may 10 balloons na itatali sa kanyang paa. At ang unang team na makakapagpaputok ng lahat ng balloons ay siyang mananalo. Teams, are you ready? Yes! Yes! Get set! Pop that balloon! Pwede niyong i-pop din sa teammate ninyo. Dalawa na lang sa red, and we have a winner! We have a winner! Ang unang nakapagpaputok ng 2020 balloons ay si Rain and si Kuya James! Ang hangin sa loob ng balloon ay may mas mataas na air pressure kung ikukumpara sa hangin sa paligid. Ibig sabihin, mas siksik ang air molecule sa loob ng lobo dahil kinakompress ito paloob ng nakastretch na rubber material ng balloon. Pag inapakan ng lobo, nagkakaroon ng dagdag na force o puwersa sa rubber. Lalo itong nasa-stretch hanggang sa hindi na nito kaya at mapupunit ang rubber. Pag nangyari ito, biglang lalabas ang hangin sa loob. Ang pag-release ng high-pressure air mula sa loob ng lobo ang naririnig nating bang! IBilib!